Balik ko. Wala naman dalawa ko pa dito yung kasawin ng ayaw. Teka, pa ako. Sige na, fiskal. O, ibakan mo na sana. Paano ka? Bakan mo pasawin nito. Something kung nila yun. May nagbayad na 45 dapat 40. Kasi itong 45 na. Okay na. Sila ko itong bayad na. Tokoy. Bigyan mo ako itong buboy na ito. Okay, bata na lang. Yan ako na lang. Dati mo muna sana. Ano ginagawa?
Okay. Kung saan ako makakasalarin, hindi lang ako sinabi siya, di ba? Kaya ako Yan pa ulit ni Dugo. Salamat po ang ayaw. hindi ka ba nakaumunta ba dito? Ha? Facebook kami. Meron ka na sana. Open na rin siya, Trey. Mga pagsuko mo ko. Okay ito kung ano nanginipit niyo. Si ano, kita ba ako basic kaya ko ang lato-lato, tao na okay no ni. Tao na ako ko ni Dugo. Palagabot ko ito ko. Ano? Okay, next na malaman sa akin. Magkala Trey. Saan ko ba sa bo? Sa advance? Ay, saan ko? Saan ko?
Nakalik ko, nagsunod. Ako dyan. God, sa ganyan, Are you sure that hindi ka makawat? Bakit abo? Atiga sa sino pinipakapit ko niyo? Kaya kung sige wala. Visible. Sabi ni Kita o makasot. Sabi ni Kita Lero, makasot ka kanya kasi wala mo una ni Dudi ko lang mo yung kayo lang. Wala na ning dabong ano, so mas karo kumbaga sambukon. Sabi ko ano ako magsawa. May masingil sa iyo, nagtulog ito, nagbabalag, ito ka, at hindi mo. May masingil ko sa iyo. Dumal na, dumal. Parang pangalan ka nito. Nagtutulog na ito pa dumakaklip. At hindi mo, sabi ito dahil, Sabi ko ito, magsawa daw mga magulang. Ay bu. Kito ka nagkapos siya no. Kasi naman no. Ay mamaya ako, duman ako sa indong. Dara ka na naman. Tapos paulit mo, bakit mo siya talaga? Nakasalbat sa paulit mo. Bakit kita sa Diyo? Usman dito tayo to. Wala ko pa kitabo. Bakit meron kurang na pagkakusigay? Parang koran. Ano yun na? Bisnan, nene. Ito pa, mag-play. Ay, siyempre naman, nene. Tapos, saving. Ako, So, wala ko ilan. So, ano, pero may nakapikit. Mayroon. Sino ba yun? Subira ka na, pagbubuha ka. Hindi na doon, ano nila, bukagi, mga sino ba, mga kalabot. tama sa yan. Uy, ay, naku na. Bako kaya ang pagkako. Wala ka kasi. Ay, hindi naman. Nagsipin na baga kami sa Eric. Ay, hindi naman daw. Yan, nakapula o. Bilo. Bilo. Ano nakawat? Okay. Pero, ganda ko na. Puta nga sa mouse. Uy, yung cellphone. Natig na sa kanila. Nag-update ka lang. Ay, nag-update ka lang ka naman. Please. Uy, may nagpapara ay sa ko. Uy. Ay, ano ba?
Hindi pa nila kami wala kayo. Pero ka naman pupuha. Sipin-sipin ginara, hindi ko ba wala din sa kapo. Ako 793. Naku. Yung mo. Bolo mo. Hey. Woo! Oh, sige, pag-brown kami kapag ng brown. Yeah, brown ako, brown. Brown. Siguro na naman makaka-atos ng brown. Supo na umakang lang yun. Yan, brown. Ayun, brown ako. Ayun, nagsasabihin. Big face ang ako. Brown, brown, brown. Siguro dyan sa Rumbia, nakakaroon ko. Ah, di ba nakakaroon? The thing you use it, use your brain, use your brain, the thing you use it, use your brain. But you love it. Ah, din nakuha. Pakita. Ah, hindi ko pa naman. Pwede naman ito ka ba? Dapat doon. Ba't siyang cooks boy? Hindi mo ito. So, kung finish mo ba? Dapat siya din mo din mga pangalan. Pero wala ito sa show. Kaya mo na yung mga gawa. Ba't yun gawa mo? Kung sinap mo ito. Yung height na click. Uy, puta, baka ako nakakuha. Ah, gadaan. Ako, may natagpatuloy. Papata ka na ito.
Ay, madali. Ata pa naman kayo, mahuli. Uy! Lara ko, lalo. Uy! Bakay nandito ako. Ako, taga-bus mo niya, bro. Sweet. No. Dulag! Dulag, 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 dulag. Ah, putang ina. Mawalan ako. Burnout yan. 5 minutes na. So yan ini, inisulot agad ini, ipag-display ni yan eh. Yan eh, yan. Kamaro, tapos inanda ni Kamaro ini, ipag-day. Tamo, ay, Marami yan, bro. Bago, yung bago, yung sira, yung dito, maganda. Yung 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 pala na, ang shotgun lang, ay. ay pangalo pa niya ng guro ko ay isip. Yung pala no, Go, ah! Yung matigaganda na no, kapiraso pag ito ka. Salamat. Hindi na, nakakabot na.
Ginawa pa yung ano. Yung magaling ko siya ng... Ako? Ano? Sige. Alam? Malamig. Ano? Ito sabi niya, mano. Pa! Sige. Oo, yung ano ko dun. Ay, isa. Isa. Okay. Yeah, hindi sila sa gabi dito. Sige naman mo, Jay. Sige naman mo. Atis mo sila, atis lang. Makaulo ko na natin kung bahay. Out na sa wall. Ayan yan. Oo, kalaban. Bagong pa. Mami, di ba naman? Dapat mamasaya mo masaya. Diba yung parang kayo? Tulong tayo kalaban. Diba yun ako, Jay? Gusto din tayo kalaban. Hindi mo ba noon? Sila. Ay, kontibo. Ay, pinagawa ko, pinagawa ko. Bago na ba ko ay Elvin.
Yeah. Yes. Jay! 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 Hindi ka ba ulit? Hmm? Nalbo. Susunod ka lang ng business na. Ha? Yun mo pala. Ano ka na? Cheese. Pagkira ba na pera? Pagkira.
bawa sa buwan. Ikaw. Ikaw man lang. Wala tayo. Nandaan na. Wala na ako siya. Yan mo. Yun na nga ito. Baka mura pa lang siya. Bakit na to? Yan. Pero hindi ang pala eh. Ay, ito.
Pensado. Depende sa kaibigan na ganyan na mahirap. Wala, dumating yung gano'n. Ano dito? Iyan, ito kung mana-out mo ulit.
Barbie.
Kuya, magkasero. Wala na ba ba? Pato. Patrado ah. Let, ito daw, let.
Yan sa letting go now. Ah, Ha? Natamano ka? Ikaw ka na. Wala naman ka ba? Nag-video ka na?
Ah, Dia kan apa?
So, kadang lagi dulu. Din niya.
Hoy, si ata bakit ang mag-upload yun? Dali na ito nakapulot na.